Ito na yata ang isa sa ultimate dream ride ko, ang Manila to Bold Ride. Yes, tama narinig niyo mga kachoko. Dahil ngayong araw ay aming lalakbayin ang probinsya ng Bohol. Sa rides na to, masusubukan ko kung gaano ako katatag sa pagmumotor. Lalo't nadadaanan natin ang malubak na daan na Quezon Province. Pero sulit naman pag narating mo ang Mayon Volcano. At syempre, di nagpapahuli sa malubak na kalsada ang Samar. Pero mawala lahat yan ng pagod pag natawid mo na ang San Juanico Bridge. At may enjoy mo ang napakalapad na kalsada ng Leyte. Sa halos 32 hours, naudalawang araw at isang gabi na walang tigil na biyahe na pinaghalong saya, pagod at puyat, ay marating din namin ang aming probinsya sa Bohol. Kaya tara, samahan nyo kaming lakbayin at tuklasin ang biyahe mula Manila to Bohol. And good morning mga kachoko, welcome back to my channel once again, Choco Martin Vlogs here. Ito yung pinapangarap kong rides mga kachoko, yung makauwi talaga ng Bohol na nakamotor. First time natin gagawin ito mga kachoko, kaya grabe, samahan nyo ako sa travel na to. Mula Manila hanggang Bohol, so tadaan tayo sa Bicol, Matnog Ferry hanggang Alin Samar. And then late ito Bohol, yun yung maging biyahe natin. Siyempre hindi tayo nag-iisa mga kachoko, kasama natin yung pinsan ko, si Kuya Lipio yung naka-Honda Rebel. At yung isa kong pinsan si Kuya Vince na naka Aerox, yan. Hindi kami lahat naka big bike, tatlo lang kami, isa naka Aerox, Rebel tsaka si MT09. Alamin natin kung ano yung road condition ngayon, Bicol at tsaka papuntang Bohol. Parang mapanood mo to yung video to mga kachoko at balak mo umuwi sa Mindanao or sa Visayas, malaman nyo na kung gaano katagal yung biyahe natin, magkano yung gas consumption natin, pamasahe sa barko, lahat-lahat na mga kailangan mong gawin para maging safe yung rides mo. Alright, let's go! Let's enjoy the rides and enjoy natin yung mga ganang view na madaanan natin. Alright, let's go! So dito ang ngayon mga kachoko sa Michel Alabang. So sinundo ko si Kuya Lipio, kaya naka-rebel. So may dadaan pa kami dun sa may turbina, si Kuya Vince naman, na naka-aeroxtra. Let's go! So time check natin ngayon is 3 o'clock. So sana maabutan namin yung barko ng alas 3 dun sa Matnog. Kaya matinding biyahe ito mga kachoko. Let's go! Ayan, so kompleto na kami tatlo. Ayan si Dondon, no? Grabe, tipid nyo na, lugi kami nyo na. Grabe yung Aerox guys, 33 kilometers per liter. So yun mga kachoko, sinet ko lang ng driving mode B. O yun yung pinaka mabait na power ng motor na to, B. Para naman hindi sila masyadong hihingalin. Kaya mga kachoko, bukang liwayway na. Masarap bumiyahe pag itong umaga kasi malamig. So dito na nga pala kami mga kachoko sa Malacena. Papunta na kami yung Pagbilao. Welcome to Pagbilao, Quezon. Dito na kami sa Pagbilao mga kachoko. Alright, nakadalawang bahay na tayo sa Quezon, Lucena and Pagbilao. Next is Atimunan, malapit na tayo sa Bitukang Manok mga kachoko, doon tayo dadaan. Ay, so konting stopover lang kami, nag-ihi. Let's go kaya doon, yeah. Naka Aerox and si Kuya Alipio. Malapit na kami guys sa Bitukang Manok. And then after ng Bitukang Manok, magharap kami ng restaurant para mag-almusal. Ito na guys, Bitukang Manok. Yee, abo sa alaw ba. Grabe naman, lubak-lubak naman. Umpisa na ang lubakan, oh. Ayan na, Bitukang Manok, kanan tayo. Ito na mga kachoko. First time namin duman dito ng nakamotor. Hindi pwedeng di natin kunan to, ang lugar na to. Yun, oh. Woohoo! Banking, banking! Banking, banking. Slowly. Wow. Pip, pip. Ayos, oh. Salamat sa misis ko. Pinayagan akong magbuhol ng nakamotor. Nako, mahirap tumukot ng barya. Sila yung mga nangingi dito mga kachoko, nag-guide. Binibigyan niya ng mga bare-barya. Ayan. Woo! Ganda ng lugar na to. Tigil tayo dyan ah. Oh, may picturean dyan eh. Ha? Doon sa taa. Ah, dyan. Pwede ba dyan?
Yan. Sige tayo dyan. Doon, pasok. Dito, dito. Haka ba? Ay, umiridyo siya doon. Doon. Picture tayo. Primera ha, primera. Picture tayo sa taas. Doon lang tayo sa taas, picture. Ha? Doon, no? Picture tayo doon. Naku, baka dititigil doon, ha? Kaya, babalik yan. Hay. Primera lang, primera, guys. Di pwedeng di picture dito. Primera, guys, primera. All right. Look at this, mga kachoko. Ito yung pinakasikat dito na tourist ano, tourist spot tong Atimunang Quezon. Ito yung bituang manok na ginawa ni President Marcos. Grabe, oh. Kakalula sa baba, oh. Ganda, grabe. Oh, pipicture tayo. At least naranasan natin dumaan dito, guys, no? Kaya so guys, mga kachoko, first time namin itong tatlo. Naka-MTO na yun ako. Si Kuya doon, naka-Aerox. Yun, no? First time! Napapanood din natin ito sa mga vlogger, eh. Na nakamotor dito. Nakakadaan na kami ito, kaso nakakotse. Iba pala pag nakamotor, nakakatigil ka pag kotse kasi hindi nakakatigil, no? Bawal tumigil pag kotse kasi maliit lang yung kalsada. Alright, guys? Alright. Kasi mula pa lang to. Tadaan pa tayo ng ano, ang next na stop natin sa Mount Mayon. Next view. Alright, hanap tayo restaurant. Kakain na kami. Let's go, boys! Kunting bengkeng lang! Woohoo! Yun, oh, lupit ni Kuya. Umapangking ka na. Ito yung sinasabi. Ito na yung lubak ng Pabicol. Basta dito sa Quezon Province. Asahan nyo na, mga kachoko. Ganito ang daan. Hindi ka rin makakabuelo talaga. Kasi dito, mga kachoko, malaking truck ang dumadaan. Kaya laging sira yung kalsada. Ayan, 7 o'clock na, mga kachokon. Dito na kami sa may Gumaka. Gumaka, Quezon. Ayan, tabing dagat itong daanan nito, mga kachokon, pag Gumaka ka na. Kaso traffic, oh, daming truck. Kaya matagal talaga ang biyahe dito, mga kachokon. Kasi bukod sa malayo na 585 mula sa Manila, yung Matnog. So yung mga kachokon, sa Gumaka pala, may bagong bukas na bypass road dito. Ayan, oh. Bypass road. Ano to? Bicol. O, tayo. Woohoo! Ha-ha! Sarap! Go, go, go! Kaya mo na. Yun! Bypass road. Wangking, aso, aso. Ayos, may bypass pala dito. Luwag, oh. Diyan dadaan sa ano, Gumaka Bayan. Sarap pala dumaan dito, oh, mga kachoko, sa bagong bukas na bypass road ng Gumaka. Wow! Ayos pala dito ang daanan, oh. Yun! Yun, oh! Anep pala dito! Ayos ang daan dito, mga kachoko. Nag-enjoy kami dito sa bypass. Wala traffic, eh. Alright! Ando! Ang linis ang daan! So, yung mga kachoko, na-bengkong yung ating mugs. Ito sa rails, grabe. Bigla ako sa rails na yun. Pero buti hindi tayo napano. Hindi ako natumba. Lumipad lang yung motor ko. Lumipad yung motor ko pag ganun. Ay, thank you Lord. Grabe yung daan dito, lubak na. Tapos may rails pa na walang sign na rails pa pala yun. Walang signboard na may rails pala na tatawiran. Buti na lang di ako na ano, napano. Lumipad talaga yung motor ko, eh, ganun, oh. Kita mo? Tumayo ako, eh. Tumayo ako, bro. Wala, hindi na ako namreno kasi nandun, bulaga na ako, eh. Ito, mga kachoko, may diversion road na rin pala dito sa Lopez, Quezon. Go, go, go! Ah, may bypass na rin pala dito, guys, no? Kalawag na labas natin ito. Ito, malapad. Walang dumadaan. So, ito, mga kachoko, ito yung bypass road ng Lopez, Quezon and Kalawag, Quezon. Diba? Walang dumadaan ng laking truck. Woo! Ganito ang daan. Ganito.
Kalawag, Quezon. Kalawag, Quezon na mga katsoko. Lapit-lapit na tayo sa Naga. Woohoo! Walang matinong kalsada dito mga katsoko. Pabigol. Sa bypass lang maganda. Ay, grabe. Pag ganito naman ang daan mga katsoko, mapapagod ka. Grabe. Tapos may malaking truck pa. Malubak na. May malaking truck pa. Ay, naipit na tayo nito. Welcome to Bicolandia. Hindi pwede hindi tayo mag-selfie dito kasi memories. Alright. Welcome to Camarines Norte, gateway ng Bicolandia mga katsoko. Dito na tayo. Time check 8:30. Grabe naman pila na to. Ano to? Hindi may ginagawa yata dito ng kalsada. One way, one way. Ah, may ginagawang kalsada nga. Ganito ang sitwasyon ngayon mga katsoko dito sa ano bang lugar to, si Pukot. May ginagawang kalsada kaya ang traffic. Kaya pala mga katsoko dito sa ginagawang kalsada may banggaan, tricycle, oh, durog guys. Sus, kinuo. Wala na. Ay grabe. Bumaliktad. Grabe yun. Ay, pusang alaw. Yun pala yun. May bumaliktad na truck ng tubig. Oh, ingat, ingat, ingat. Ingat lang, ingat. Grabe yun. Traffic tuloy dito mga katsoko. Buti. Buti nakamotor tayo, nakakasingit tayo. Ayun, sa wakas mga katsoko, ramdam na natin na malapit na tayo sa Bicol. Kasi malapad yung kalsada at saka wala nang sira-sirang kalsada. Alright, Quezon Province, ano na? Ilang taon nang ganyan yung kalsada nyo? Baka naman! Para kaming binugbog ni Manny Pacquiao. Oh, bakit naman itong Bicol, Naga. Malapit na kami sa Naga. Sobrang ganda na ng daan, makinis na. Depende talaga yun sa namumuno, ano. Alright, let's go, enjoy na natin ang Bicol. Alright mga katsoko, unang ulan sa aming biyahe. Umulan dito guys sa may Ragay. Wala, mahina lang naman, kaya ito. Natatanaw ko na mga katsoko yung Bulkang Mayon. Ayan siya mga katsoko. Malapit kami sa Naga mga katsoko. Then Legazpi, Albay. Doon na tayo didiretso, malapit na kami. So yan mga katsoko, dito na kami sa Naga. So pangatlong gas ko na ito mga katsoko. Hindi ko nabidyan kayo na yung pang-una at pangalawa. So ito yung pangatlong gas natin, puro 600 plus. So kasabihin natin yung 600, tatlong 600. Nasa 1.8 na tayo nag-gas natin mula Manila hanggang Bicol. Tipid pa rin, no? Tipid pala pag naka rider mode A, B. Yung pinakamahinang power lang, kaya tipid lang yung gas natin. And welcome to Legazpi City mga tsoko. Nagtago lang si Bulkang Mayon. Grabe, ang ganda oh. Nagpakita talaga sa amin ngayon, no? Kalahati lang yung may ulap. Yun yung ulap na yun, yung usok galing doon sa ano, sa Mount Mayon. Ganda. Buti lang, nagpakita ka sa amin. Bago maghapon. Kasi kayo na, nasa harapan tayo kayo na, kaya puro ulap. Ngayon, nasa likuran na tayong bahagi ng Mount Mayon. Eto na! Makikita na natin ang malapitan mga katsoko, yung Mount Mayon. Grabe! First time ko ito mga katsoko, may experience yung ganito. Yung malapitan yung bulkan ng ganito kalapit. Grabe, kasi dati dumadaan kami dito, gabi, kotse pa, kaya di nakakatigil. Grabe, ang ganito. Shit! Ang sarap magmotor! Grabe! Tanggal yung pagod ko.
naman yan. Ooh, Mount Mayon. Nakaka-amaze ka panoorin. Grabe yung ano, kung sa malapitan mga katsoko ha. Hindi ko lang sure sa camera kung makikita. Pero sa nakikita ko, yung naalala nyo yung sumabog siya ng lava. Yan, yung nagbugas siya ng lava. Yun, kinakita mo yung may mga sunog-sunog. Grabe, tapos umuusok siya ngayon oh. Solid! Grabe, hindi sayang yung rice natin ngayon mga katsoko. Maganda yung kuha natin. Alright, let's go na sa Matnog. Tapo na. Alright mga katsoko, dito na kami sa Sorsogon. Malapit na kami sa Matnog. Ganito kaganda yung daan sa Sorsogon mga katsoko. Compare mo sa Quezon Province, di ba? Grabe, ang dami nilang bypass road dito. Tapos ang kinis ng daan. Halos lahat ng kalsada dito naka-espalto talaga. Tsaka two-way. Sobrang lapad. Nice Sorsogon. Dito mo makikita na magaling yung mga leader dito. Di ba? Tingnan nyo naman mga kajoko yung coastal road ng Sorsogon. Ay, ang ganda. Di ba? Ganda ng daan. Solid. Ah, grabe yung ano. Tigas na yung balakan ko. Grabe yung kalsada dito talaga mga kajoko. Ito katuwid. Sorsogon. Grabe yung kalsada nyo dito. Ganda. Alright, may taga Sorsogon mga kasoko na may isa na sticker. Kaya napatutunan na yun, nakasunod sa atin. Sir. Salamat po. Eh, maraming salamat po. Makumartin. Yes. Opo. Nakikita lang kita sa FB. Oo nga, salamat ah. Yes, salamat po. Eh, shout out sa mga taga Sorsogon. Anong lugar na to bro? Ito ay ano, Sangkayon. Sangkayon. Okay, pa-erosin na to, di ba? Ayun, malapit na kami. Manila dito sa ganun. Saan ka pumunta? Tawid kami yung Bohol. Oh, taga Bohol ako eh. Uwi sa probinsya. Pero sa Manila ako, nagstay. Alright, maraming salamat po sa shout out. Isang kilometro bago ka makarating sa Matnog Port ay kailangan mo munang dumaan dito. Dito na kasi ang kuhanan ng tiket para makasakay ka sa Roro. Madali mo naman mapansin ito kasi sa dami ng tao dito at mga sasakyan na nakaparada sa tabi ng highway. Kailangan mo lang pumila para makakuha ka ng tiket at huwag kalimutan ang RCR ng iyong sasakyan. Sa tindi ng pagod namin ay nagpa-assist na lang kami sa crew ng light shaping para makakuha ng tiket. Ang total na binayaran ko para sa big bike ay 1,600 pesos. Kasama na ako doon. Para sa maliit na motor naman na below 400cc ay 750 pesos. So total na expenses ko na sa gas ay 2,800 plus 1,600 ay 4,400 pesos na. After namin makakuha ng ticket ay diretso na kami sa port ng Matnog. May ticket na po? Doon sir, kasama ko yun. Kasama kami tatlo. Kala po kayo ha. Okay. Tama sir ha. Okay guys, so dito. Minangin sticker ng mga tropahan dito. Ilan kayo? 1. Oh, shoutout muna kayo sa aking vlog. Naka-vlog ako. Mga tropa dito sa Matnog. Oh, baka may gusto kayo shoutout, shoutout nyo. Wala. Walang girlfriend? Since birth? Alright bro. Oh yun, Daniel. Oh. Yeah, let's go. Ito yung setup ng motor namin ngayon. Tinali ng mga malulupit na crew. Oh! Sama sa vlog! Gusto ko shoutout ang Shota. Shoutout sa jowa ko. Wala, may pangalan wala? Wala siya medicos man. Yun! Alam ko walang pangalan eh. Oh, ito ba? Shoutout sa girlfriend ko, Chami Atarain. Yun! On the way from Nicaragua. Pagmamalaki mo yan. Shout out sa girlfriend ko, Diane Binot. Yan! Ibig sabihin, lahat may girlfriend dito? Ito. Sige, may girlfriend to. Shout out sa mama ko, happy Mother's Day. Yan! Pinaka the best mama, safe, ito. Shout out sa girlfriend ko, Den Marian Laon. Yung, may girlfriend din. May isa pa, tumakas. Wala. Oh, mama na lang. Happy birthday sa mama ko. Yun, happy Mother's Day. Happy Mother's Day. All right. Mama malalakas. Magkatapos ko nga makipagkulitan sa mga crew ng light shipping ay oras na para mapagpahinga.
Buti na lang ganito kaganda yung barko ng lightshipping. May maayos na higaan kaya napagpahinga kami ng maayos. After 2 hours ng biyahe ay narating na rin namin ang Alinport ng Samar. Alright mga kachoko, so dito na kami sa Alinport. Matinding bakbakan na naman to sa Leyte. Salamat Light Ferry sa magandang barko at saka napagpahinga kami. Kasi mga kachoko, pagka kayo'y pupunta ng Samar tapos inabot kayo ng gitok kahating gabi, alas 12, wala nang bukas na gasolinahan yan papuntang Kalbayog or Katbalogan. So mayroon dito sa pier sa Allen, may isang gasolinahan bukas. Dito lang din yan, malapit sa pier. Paglabas mo sa port, kakaliwa ka lang, yun na yun, sa may bypass road. Yun, oh. Sticker, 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 sticker. Oo. Come on, come on. Yun, mga tropa, oh. Kuha, kuha. Yun. Paalam, ha, Choco Martin. Alright. Eh mga tropa, Martin, taga Samar, oh. Binibidyohan tayo. Tuntuan sila sa big bike natin. Nabigyan ng sticker. Yan, ito lang yung makikita nyo mga kachoko pag dumaan ka dito ng gabi. Buti na lang may auxiliary lights tayo. Kung wala, ay napakahirap bumiyahe dito ng gabi. Good morning. Yung mga buhay pa kami. Dito kami guys sa Kalbayog na. Kalbayog na kami. Breakfast. Time check is 1:45 a.m. Early breakfast. Umalis kami ng Allen ng alas 12, no? So isang oras kalahati kami na chill ride. Mas gusto namin yung ganitong oras kasi malamig kaysa araw. And mahabol namin yung barko bukas ng 10 a.m. sa bato. Let's eat. Ay mga choka, napatigil kami dito bandang ano, bago magkatbalogan, hindi na kinaya antok. Atil kami sa may waiting shed. Ayan. Si Kuya doon, bulagta na. Nakiusap si Kuya doon na kailangan na namin magpahinga. Hindi na kaya talaga. Ayan, so good morning mga kacho. Nagising lang namin. Ayan, maraming salamat Kuya Rodel doon sa nagpatulog sa amin doon sa waiting shed ng barangay Tarangnan. Summer. Grabe, di namin kinaya talaga. Napapikit na kami kaya buti na lang may nakita kami ngayon dito, waiting shed. Alright, let's go. That's part of our life as a rider. Mga tsoko, importante safe. So, good morning, Summer! Dito pa rin kami sa Summer. Di pa kami nakatawid ng Leyte. Kaya inantok ang mga boys. Ganda ng morning, no? Okay lang yan. Okay lang ba, boys? Yes, good morning. Dito kayo. Para kita kayo sa video. Ganda ng kalsada dito eh. Ayan, si Kevins. Ayan yung hindi kinaya ng antok kagabi. Ayan, si Kuya Livio. Ayan, boys. Good morning. Alright, let's go to Leyte. Ooh, maganda pa ang daan dito. Ang pangit daw dun sa may Katbalogan hanggang San Onego Bridge. Pangit daw yung daan. So, makikita natin mamaya doon tayo dadaan eh. Oh ha, mga kachoko, ito yung bagong bukas na diversion road. Dito, papunta ang Katbalogan. Yan, between Kalbayog and Katbalogan, Samar. Ito yung bagong bukas na diversion road. Alright, so may mga diversion road na rin dito sa Samar. Yan, dapat, di ba? Ang ganda, oh. So, dito lang pala yung tagus ng mga kachoko. So, mga nasa ano lang, 5 kilometers lang yung diversion road na yun. At umpisa na ng lubakan. Ito na ang lubak. Boys, ano nangyari to? Oh my god. Nagigib lang ng tubig. Tumba. Baka malakas-lakas ha. Wasak yung motor eh. Ayan ha. Oh, simula ng pagbakbak na kalsada. Ayos yan, para magbalang araw ay makinis na rin, di ba? Papalitan na itong mga lumang semento na ito. Manipis lang kasi yan eh. Oh, mga kachoko, yung daan na papuntang San Juanico Bridge patawid ng Tacloban ay ginagawa, ayun o, full renovation talaga. Kasi wala na talaga o, oh. Bitak-bitak na eh.
natira. Yung binakbak na lahat para mas bago, di ba? Kunting tiis lang naman yan, mga kaibigan. Matatapusin yan. O ito, tapos na to. O makinis na, di ba? Spalto na lang kulang. Dito kami natatagalan, mga katsoko, sa ginagawang daan dito papuntang Tacloban. Oh, grabe. Okay, ito sitwasyon ngayon. Kaya kami, hindi kami makahabol sa barko ng 10 a.m. sa Pato, Leyte. Hindi ko sure kung may biyahe pa ng hapon. Sana meron, kasi pag wala, bukas pa kami makasakay nito. Stop and go ang sitwasyon dito ngayon, mga katsoko. Ito. May traffic light doon sa dulo. Yun, naka-green na, pero dahil pa rin dumadaan. Oh, diba? Green, oh. Totoo nga yung sinasabi nila dito sa Samar, bago magtakloban, ganito ka lubak. Ang gagawin natin, bibisikleta ko na lang. Ngayon, oh. Ayos pala pagbisikleta lang, eh, oh. Oh, nagapak eh. Nakakasira ng mags eh. Ay buhay. Ah, grabe yung kalsada dito talaga. Oh, hindi naman lahat pangit ang kalsada. Bumawi din naman sila dito. Inaayos pa lang eh. Diba? Chillax lang. Oh, ha? Diba? Matagal lang talaga tapusin tong kalsada kasi sa haba-haba nito. Eh, pag bumagyo pa naman dito, grabe pag bumagyo, diba? Ganito talaga. Oh, sira uli. Ay, it's a prank. Inuna mo na yung pathway bago yung kalsada. Kaya kami dito na kami dumadaan sa pathway. Woohoo! Saya-saya! Ayun na, okay na. Maganda na dito. Natatakot pa rin ako bumelo kasi sa unahan may bulagaan na naman eh. Oo, sabi nga sa iyo eh. Oo, ha? Bubuelo ka pa ha? Oo. Ha? Bubuelo ka pa niyan? Iwan ko lang sa'yo. Oh? Gusto kurbada pa. Wala, takbuhan namin talaga dito. 50 lang. Kaysa masira yung mags namin. Oh? Wala. No chance. Ah, grabe oh. Ah, dug. This is it, mga kachoko. Ito na yung San Juanico Bridge na hinihintay natin. First time ni Choco Martin dumaan dito ng nakamotor. Oh, mapiview na natin ng maigi yung San Juanico Bridge, mga kachoko, diba? This is it. Pansit. Welcome to San Juanico Bridge. Oh, di ba? Andito na tayo. Speed limit 30 lang ha. Huwag kayong mag-overspeed. Ayan na oh. Woohoo! Ang sarap! Ang ganda! Ang ganda pala pag nakamotor ka. Kita-kita mo yung hugis ng San Juanico Bridge. Di ba? Sa akala ko, gabi kami dadaan dito. Buti na lang pagod kami. Di kinaya. Kaya tinanghali kami. Okay lang. Kasi mapapanood yun ng malinaw to, mga katso. Kasi kung gabi, wala tayong view. Ayun na, oh. Akit na tayo doon. Oh, grabe pala yung pagkawa nito, no? Sana makadaan tayo ng Cebu Coast, no? Para yung CCLX naman ang i-video natin. Ganda, oh. Uy! Grabe naman yan. Wow! I-picture tayo! Kaso bawal daw tumigil. Bawal pumarada. Ah, bawal pumarada. Pero hindi pwede, hindi bawal lang tumigil. Tingnan natin kung may tumigil. Stop tayo. Woohoo! San Juanico Bridge! I love it! Yeah, boy!
Yes! Ganda! I love this! Sarap! Picture tayo! Sa picture lang! Pwede kaya? Ha? Oo, sandali lang naman eh. Pagbigyan nyo na kami, pipicture lang. Welcome to Tacloban City. Tacloban na kami mga kachoko. Kakadaan lang namin sa San Juanico Bridge. So malapit-lapit na kami sa Leyte. Leyte. Malapit-lapit na kami sa Batoport. According to Waze or Google Maps, ay may 3 oras na lang ang aming biyahe. So 11 o'clock, nandun na kami sa pier. Alright. Ang lapad naman ng Tacloban Bypass Road. Hindi na kami dadaan doon sa syudad, kaya makakaiwas kami sa traffic. Grabe yung daanan dito sa papuntang Bato Leyte. Grabe, ito kaganda mga kasuko. Straight lahat, tapos puro espaltado. Tirik na tirik yung araw. Nag-rides kami, alas 12 na. Kailangan habulin yung barko ng 2 p.m. kasi yung alas 10 di na kami nakahabol eh. Puro pahinga. Welcome sa bayan ng Hilongos, ang huling bayan bago magbato Leyte. Kaya shout out kay J. Mark Serapina. May isa akong kaibigan dito mga katsuko. Pangalan ay J. Mark. Dating kasamang ko guard din sa Tobis. Hindi naging kasamang ko rin sa aming network marketing dati. Taga dito siya, Hilongos. Sana mapanood niya to. Shout out bro. Welcome to Bato Leyte. Ito tayo, all passengers. Alright, so makasakay na rin kami ng Roro papuntang Bohol mga kachoko. This is it. Grabe, pagod na. So ito na mga kachoko, this is it, pansit. Goodbye Leyte. Kapunta na kami Bohol mga kachoko. Ito yung pier ng Bato Leyte. Yeah, shout out sa mga taga Bato. Maraming salamat sa pagpadaan nyo sa amin. So makarating tayo ng Bohol mga kachoko. Kung 3 o'clock na alis ang barko, makarating tayo ng 5 o'clock. So 2 hours. And then didiretso pa ako ng Panglao. Nandun yung magina ko sa Panglao ngayon, naka-check-in kasama si yung mother-in-law ko, si Mama Emily. Alright, so tara, mahabang biyahe pa to. Grabe, solid yung Leyte natin mga kasuko, pati Samar. Sa Samar, overall solid yung lubak. Leyte naman, solid yung napagandang kalsada. Yan lang masabi ko. Pasok! Whew. Where am I? Tatlong oras na rin pala ako nakatulog sa barko. Buti na lang at nagising ako. Malapit na pala kaming dumaong sa Bohol. Iba yung saya ko na makita ko ang isla ng Bohol, ang aking lupang sinilangan. Mga kachoko, dito na tayo sa Bohol. Welcome, Bohol! Yeah! Ay, so mga sakarating din sa Bohol! Thank you, Lord! Pero mabuyahe pa kami ng 2 hours mga kachoko para marating yung bahay namin ng San Isidro. Kaso gabi na mga kachoko, kaya di na tayo makapag-video. Unang gas natin sa Bohol mga kachoko, 700. Grabe, ginabi na kami mga kachoko. Pa-welcome namin sa Bohol. Ganito, sobrang lulib o. Wala kami makita. Good morning Tagbilaran City, Bohol. Ito ang nag-iisang siyudad namin dito sa Bohol mga kachoko. Napadaan ako dito kasi galing akong Panglao Island. Doon ako natulog kagabi sa hotel ng Nemesis kung saan sila naka-check-in. At pabalik na rin sila ngayon sa Manila. Ngayong araw din na to, ako makapunta mismo sa bahay ng parents ko sa Barangay Gansagisor, San Isidro, Bohol. 30 kilometers lang din ang layo mula dito sa Tagbilaran City. Mula sa highway na ito, ito na yung kalsadang papasok sa barangay namin. Rough road pa,
Rough road pa ito mga kachoko, pero may ibang part na simentado na rin. Sobrang nakakamiss ang lugar na to kasi dito ako naglalakad papuntang school nung high school pa ako. Ito ang barangay ng Kansagay Norte, madaanan muna natin ito bago marating ang aming barangay. Mga 1 kilometer din ang layo ay marating na namin ang barangay Kansagay Sur. Ito na mga kachoko, welcome sa aming barangay. Ang barangay Kansagay Sur, kung saan dito na ako pinanganak at lumaki. Itong simentadong kalsada na ito ay ganito rin ang itmula nung elementary pa ako. Sana soon maging simentado rin lahat ang kalsada dito sa barangay namin. Mula dito sa sentro ng barangay namin, nasa 1 kilometer kalahati pa bago marating ang bahay ng parents ko. At rough road pa ito. Pagtatanim ng mga palay ang pangunahing hanap buhay ng mga tao dito sa aming lugar. Kaya madadaanan natin itong malalawak na palayan. Naalala ko pa noon, 30 pesos per day ang sweldo ko pag nagtatanim ng palay. Habang nilalakbay ko ang kalsada nito ay naalala ko rin ang kabataan ko sa lugar na to. Ang bilis talaga ng panahon. Buti na lang at hindi pa tag-ulan dito ngayon kasi kung tag-ulan, sigurado hindi natin maipasok ang motor ko hanggang sa bahay namin kasi sobrang madulas dito. At ito na mga kachoko, welcome sa simpleng buhay namin dito sa probinsya at welcome sa aming sitio Kalahogan. Maraming salamat Lord at kinabayan mo talaga kami sa aming biyahe. Iningatan at nakarating ako sa aking pamilya ng safety.